Irong pwede ko kanok na sige kung skok serang di ikan ring klatanin. Juga to sa nina hiyan lalpakan sa bahay may hiyan. Iman ruwa bumbet hiyang din iman lak na siya kay turin. Min buwas ay tarzela. Jaklo na siyang na ito ni may ilan. Gan jaklo na ay ichak na hip na sakso. Hallelujah! Hallelujah! Amen! Hallelujah! Gan jaklo na ay ichak na ni sakso. Jaklo may lang ang kan sakya ni Amin. Joshua rin malampag turin min pui doon ni lalpa. Eglay po dyan pui magpunay rin katyan ni niya. Yay, Roberto Keng pui. Hindi na kong silang titubay na dalang lo ni Juba. Jun lalpa pinayin. Ganda na yung siya. Jun nga mukan lamang le. Pagtiyan ka naman jun tungay min doon tayo. Ha? Pwede yung lalpa nga mukan lamang le. Ege mukan ikapunang le. Nama fakatso mo ituzong titurian. Ifadu tak niturat hisya na itlan. Tutung tiyang yung mga itisang to takan ni siya lalpa. Yan. Tsak takle huway takoma. Malampan siya titurin kan. Sa bayan ni titiyang limsa lang tse. Lom to sa itugin lali. So ipingin tsuktuin yan akan rondile. Amen.